Hello guys! Ito ang pangalawang araw namin dito sa Aurora. By the way, welcome to this channel, Kami Fu. Andito po tayo sa Porto Novo, Dinidiawan, Dipaculao. Naman ang Visit Rock Formation. Baler Hanging Bridge. Thank you for watching guys. Please don't forget to subscribe, like, comment, and share. Ito po ang oldest and biggest Baler D2 in Asia. Accordingly, 600 years old po ang Baler D2 na ito. Meron tayong environmental fee na 50 pesos. Ang entrance fee dito, 25 ang adult, 15 ang PWD, senior at kids.